Hello and welcome to ICCT Online Learning. And again, I am Mr. Jerico Vilog, your instructor for today. Pag-aaralan natin Object-Oriented Programming using Java. So for today, ang ating focus is the 8 primitive data types ng Java. So isa-isahin natin ang 8 primitive data types ng Java. We have byte, short, int, long, float, double, Boolean, and Char. So, ang ating objective for today, for this video, is i-identify itong mga primitive data types and kung paano sila gagamitin at kung anong klaseng data ang ating ilalagay sa kanila. So, let's start. Okay, gawa tayo ng ating bagong Java file. So, kung kayo ay gumagamit ng Visual Studio Code, nandito sa upper left, yan tama, upper left ang new file, click on that button, lagay ang ating bagong file name. So, it's up to you kung ano ang gusto nyong gamitin. For now, sa akin, ang gagamitin ko is Java Primitive. Primitive, yan. Then, .java. So, create tayo ng ating bagong file. Then, yung ating main method. Nauuna lagi yan main method natin. Now, so, identify natin yung ating 8 data types. Isa-isahin natin. Let's say, int. Meron tayong, umpisahan natin sa byte. Then, followed by short, int, long. Then, meron din tayong floating point data type such as float, double, and syempre yung ating Boolean and char. Okay. So, umpisahan natin dito sa byte. For byte, sa pagde-declare ng byte data type, umpisahan natin syempre sa ating data type. Then, yung ating identifier or yung name ng ating variable such as myByte. Then, semicolon. Or po pwede rin optionally mag-assign din tayo kaagad ng value dito sa ating variable. Example, byte, my new byte is equals to 20. Then, semicolon. So, dalawang paraan para makapag-declare tayo ng ating variable. Pwedeng mag-declare tayo, mag-create tayo ng instance ng ating myByte variable with a byte data type, or mag-assign na kaagad tayo ng value or tinatawag din nating initialization of value dito sa ating myNewByte variable with byte data type. Okay. So, dito sa byte, lagay natin dito, no? Ito mga characteristic ni bytes. Siya ay may size na 1 byte. So, kapag pinag-uusapan natin sa memory, maliit lang yung kino-consume niya, at least 1 byte lang sa memory. And yung kanyang storage, sabi natin storage, no? O yung numbers ng value na kaya niyang i-hold, ito ay po pwedeng magsimula sa negative 128 up to 127. So, bakit 127 lang? Diba? Kung magbibilang tayo ng, kung siya ay may capacity na hanggang 128, then dapat 128, no? Pero kasi itong computer, nagsisimula siya ng kanyang counting sa 0. Yan. So, i-include natin ang 0 when counting sa computer, kaya hanggang 127 lang. Now, for the short, ganun din naman ang rules natin. Data type, short. Then, kung ano ang gusto nating bigay na identifier or name, my short, semicolon, or my new short is equals to 30. So, same logic behind the byte data type. Actually, para hindi na rin natin ulit-ulitin, lahat ding itong mga data type natin, same lang ang kanilang pagdideclare. Nandito ang data type,
then variable name or identifier, then optionally the assignment operator and the initial value. Okay, now for the short naman, ito naman ang kanyang characteristic. Size, 2 bytes. Kaya kung malaki naman ang memory ng computer mo, why not i-short mo na, no? And for the storage naman ng short, we have around, negative 32,768 up to 32,767. So, kung kinakailangan mo ng numbers na pwedeng mag-fall sa range ng negative 32,768 up to 32,767, then short naman ang gagamitin nyo. For example, gusto mong kumukuhain ang age ng student. Siyempre, logically, mas magandang gamitin mo ang byte more than short. Then, kaya maganda rin gamitin yung byte kasi when it comes to processing, mas maliit yung requirement nito sa memory, then mas ideal. Okay, so for the int naman, okay, tulad ng sinabi ko, for the int, same declaration type, then variable name or identifier, my int, then tuloy na natin my equals to 71. Yan. So, this is how we declare int na rin. Siyempre, pwede rin wala itong ating optional na assignment and yung value. Now, for the int, ito ang ating characteristics. For the size, medyo mas malaki-laki ang int natin. Kung nagko-consume siya ng 4 bytes sa memory. And for the storage, gumagamit siya ng negative 2,147,483,648 up to, wow, medyo malaki-laki, 2,147,483,647. Kung hindi naman talaga kalakihan ang memory na, hindi naman ganun kalaki ang numbers na kinakailangan mo or required mo or ina-expect mo from your program, then much better na gumamit ng short. Itandaan, int consumes at least 4 bytes. Kung ikaw ay gumagawa ng program sa microcontroller, medyo malaki-laking bagay na ang 4 bytes. Kaya, use this sparingly. And finally, we have long. Now, for the long, okay, umpisa na natin sa size. It is 8 bytes, twice the size of integer. And syempre, for the storage, hindi ko na kaya yatang nababasa rito. Sabihin natin 9, negative 9, 223, 372, 0, 36, 854, 775, 808, up to, hindi ko na alam kung trillion ba to, zeta, o ewan ko na, no? 9, 223, 372, 036, 854, 775, and 807. Kaya 8 bytes ang kinoconsume niya sa memory. Ito yung talagang wag na natin gamitin. Kung hindi naman natin kinakailangan yung ganyan kalaking number. Kung age lang din naman ang kukuhain mo from your clients, then byte is more than enough. Kung talagang sa tingin mo may lalagpas ka ng 128 years old, then short ang iyong gagamitin. Okay? That's it with our integer types, integer data types, which are byte, short, int, and long. Now, for the usage of each data types, for the long, my, long, then semicolon. Now, to use these data types, syempre, katulad ng pagpiprint sa ating console, we can display its value. The value of my byte is, then,
concatenate natin using the plus operator and yung ating variable name, my byte. And after nating mag-run, okay, may error. Wala tayo palang inassign na value for the my byte. Pwede tayong maglagay ng initial value of 20. Then, run. So we can see on our console that a value of 20 is displayed according dun sa ating initial value na inassign dito sa ating variable. The same with other data types such as myInt, run. So we have a value of 71. Tandaan lamang na ang ating first 4 data types, byte, short, int, and long, are all integer types, which means they are only capable of handling integer type of values or yung whole number as long as walang decimal. If maglalagay tayo ng decimal value, example dito sa new byte, may new byte, lagay tayo ng 1, then magkakaroon siya ng error. So make sure na hindi kayo maglalagay ng decimal dito sa ating mga integer types of data type such as 0.1. So magkakaroon siya ng error kahit na yan pa ay 0.0 as long as you have a decimal point dito sa ating value. It only accepts whole number. Okay, now for that floating points data types naman natin, kapag sinabi nating floating point, ito yung mga may decimal value. Like for example, dito sa float, tingnan natin ang kanyang range o size. Size of float is 4 bytes. Not because we can use floats, gagamitin na natin siya sa lahat ng pagkakataon. Tingnan ninyo ang size niya sa memory, 4 bytes ang kino-consume. And for the storage naman, it can store up 6 to 7 decimal digits. Yan. 6 to 7 decimal digits. And for the double naman, it has a size of, laan nyo, 8 bytes. Multiplied lang natin into 2. So, size is 8 bytes. And for the storage, mas malaki, no? So, na-expect natin na kaya siyang maglaman ng hanggang 15 decimal digits. Yan. Okay? So, float and double are fractional numbers. Mayroong decimal. Example, for the double, may double as our identifier. Then yung ating value, sabihin natin 3.14, 15, 9, ano ba kasunod niyan? Ganyan lang alam ko. Ewan ko ba kung meron, kung 9 nga ba yung kasunod, no? 14, 15. So yan ay fractional number. May decimal. Tinatanggap. Kaya kapag yan ay ating display, may double. Run natin. So we have an output of the value of my byte is 31415. My byte pa yung nalagay natin dito para mas clear gawin natin ditong my double. Okay, so run. So the value of my double is 3.1415. Okay, for our next floating point data type, si float. Medyo iba lang ang usage ni float. Okay, ganun pa rin naman. Gagamit pa rin natin yung data type float, yung ating identifier or name, my float is equals to 3.1415. Almost same lang din naman. Kaya lang since float ang ginagamit nating data type, kinakailangan nating dugtungan ng F yung dulo. Para itong number na to ay i-consider niya as floating point kasi by default, itong number na inilagay natin ay isang double data type kaagad. Hindi pa natin siya dinideclare. Ang dinideclare lang natin is yung variable name. Pero yung value
mayroon na kaagad data type, such as this value, automatic, this is integer value. Pero itong ating decimal value, ito ay automatic double na ipinipilit nating ilagay sa floating point data type. Tandaan natin na si double ay 8 bytes, while si float ay 4 bytes lang. Kung ilalagay natin ang 8 bytes sa loob ng 4 bytes, magkakaroon tayo ng overflow, which is the reason kung bakit siya ay error. Hindi, although 4 na significant value lang ito, this decimal value, pero yung space na inoccupy niya sa memory ay napakalaki, 8 bytes. Hindi kayang ilagay, i-convert into 4 bytes dito sa my float. Kaya importante na lalagyan natin ng F para yung number na yan ay i-consider kaagad na floating point number or float number. Okay. So, that's it with our floating point data types. Now for the Boolean and Char. For Boolean, dalawang value lang ang pwede nating ilagay dito. It's either true or false. Dalawang value lang. So, for the Boolean, ginagamit natin ito for logical expression. Lagay natin dito. Yan. Data type, Boolean. Then, variable name, my Boolean is equals to true, or pwedeng ito ay false, or pwedeng expression such as 5 is greater than 2. So, 5 is greater than 2, kung sakaling i-display natin ang kanyang value, my Boolean, run natin, then makukuha natin ang value na true. Paguhin natin ang ating given numbers such as 10. Ang makikita naman nating value is false. So, Boolean can only carry true or false value na karaniwang ginagamit natin for logical expression. And now for the char. Char is a data type that can hold single character. So, single character. Yang character na yan, pwedeng alphabet, pwedeng numeric, or pwedeng symbol. So, gawa tayo ng para sa ating char. Char, my character is equals to A. Pero yung A na yan, importante na ilalagay natin sa single quotation mark. Pwedeng ito ay numeric or pwedeng ito ay symbol as long as single character lamang. So yan naman ang ating char data type. Okay, that's it with our 8 primitive data types. Next video, pag-aaralan naman natin ang non-primitive data types such as string, arrays, and classes. Okay, kung meron kayong mga tanong, pakilagay sa comment and pipilitin kong sagutin sa susunod nating video. Kung meron din kayong ibang tanong na hindi ko nabanggit dito, then put down sa comment. Lagay nyo rin sa comment. And next week, special mention ka pa, sasagutin ko ang iyong tanong. Okay? So again, this is Mr. Jerico Vilog of ICCT Online Learning. Thank you very much. See you. For more ICCT College's video updates, please subscribe and click the notification button.